Happy morning everyone! Mag-harvest si ate nyo ng gulay. Yung enough lang for lunch. So, samahan nyo ako guys. Mamitas tayo ng kamatis, sitaw, sikway, patola. Yung sikway sa Bisaya, talong at saka malunggay. Kasi gagawa tayo ng utan. Basil. Sa mga high blood dyan, katulad ko. So, maganda guys gumawa ng tanglad tea. Kahit 3 times a day inumin pwede. So, mamitas naman ako ng tinangkong. Hindi ko alam guys kung kakaiba to sa kamote. Basta ang tawag dito sa amin, tinangkong. Pero di ba sa Manila pa, talbos ng kamote, ganun. Yung kamote talaga dito sa amin, yun talagang yung nag-aano ng laman, yung basta yung sweet kamote yan. Pero ito kasi hindi ko siya nag-aano yung laman, hindi nagpo-produce. So isang variety dito ng kamote tops. Yan, so ito yung pipitasin ko na patola. 2 piraso. So, enough na to guys para sa ating ulam mamaya. Yan, ito yung ating sitaw. Ano na rin to guys. Papalitan na rin siya. So, 3 months or 4 months. Ayan, kapag meron ng ganito, yung may hinog na, pwede na itong gawing seedling. Para laging ano lang yung supply natin ng sitaw, continuous lang siya. Maiksi lang kasi yung ano nitong sitaw. Maganda yung lagi ko nag-transplant ba yan o nag-replant pa lang. So, kukunin ko na lang dito yung mga medyo mura na ganito, hayaan ko na lang ito na maging seedling or matutuyot siya para maging seedling na yung mga seeds. Yan, itas ulit tayo ng talong. Ito. Lahat ng pananim namin dito guys is for replanting. Yan, so
Kaya tingnan niyo naman wala nang halos bunga. Ano na to? Mga within this week, putol na to lahat. Kahit may mga ganyan-ganyan pang bulak na ano na yan. Time to ano na, say goodbye sa mga tanim. Pepper. Sa bell pepper guys, magtataka kayo kasi yung iba pababa yung bunga, pero meron talagang isang kada puno, meron talagang ganito. Mataas yung bunga. Hindi mawala yung ating sili. Ayan. So, tatlong piraso lang. Putan ko pala yung ating malunggay. Ayan, so, yung ating super healthy na gulay, malunggay. Ayan. Ayan, so, enough na to. Kasi tatlo na lang namin kakain. Ayan, so, alam niyo ba to guys, yung gabi na puti. Ayan, so, ito, ililipat ko na to sa siya ng pwesto kasi nandito to malapit sa bahay namin. So, kailangan ko na tong hukayin. Meron siyang maliliit na laman. So, hindi pa to dapat advisable na kunin. Pero ililipat ko. Babaguhin ko siya. Kasi lumalaki masyado yung kanyang mga dahon. Kaya hindi siya pwede na sobrang lapit sa bahay. Natatabunan yung mga ibang halaman. So ito lang muna. Enough na to para sa ating utang bisaya. Ayan, ito na yung ating napitas. Ayan, so organic ito guys. Wala itong chemical. Kasi lahat ng mga kinakain, yung mga pangkain saya lang kasi diba few steps away from kitchen, meron ka na makapag-prepare ka na ng sarap na ulam. Ayan, so ready na yung ingredients natin, so lulutuin ko na. Ninyo guys, super lami jud kaayo, healthy kaayo sa nga tanan. Please subscribe to my channel, don't forget to like, comment and share.